Mga ka-urban farmer, magandang araw. Ngayon na gusto kong ibahagi sa inyo yung aking tanim na bayabas, guapol. Ayan po, no. Nakikita po ninyo na maliit lang ang guapol ko, no. Kasi tinitrim ko talaga. Hindi ko pinapalaki yung mga sanga-sanga niya. At ito po yung naging epekto, no, na makikita ninyo. Ang daming bunga. Ayan, no. Isa pala yung sa isang way para mapabunga ng marami yung mga tanim natin guwapol. Ayan, makikita po ninyo mga ka-urban farmer. Ito palang aking guwapol na tanim ay nabili ko sa Batangas. Grafted na siyang nabili ko, kung kaya malakas ang malaki ang chance na talagang mamunga ng mas maaga. Alam naman natin, ang punong bayabas ay yung mga native, talagang pag itinanim mo sa galing ng buto, matagal bago mabunga. Pero to last year ko lang ito tinanim. Pero itanin nyo na ang aga niyang namunga. Naka-harvest na ako rito actually, marami ng beses. Paisa-isa. Pero ngayon, ang dami niyang bunga. Kaya, kung bibili po kayo ng pananim ay yung grafted, mas maganda yung grafted na bilhin at mas madaling mamunga. At pwede nyong simulan na itrim na huwag palakihin masyado para abot kamay lang po ninyo yung pagkuha, pagpitas ng bunga. Alright. Yan mga ka-urban farmer, makikita ninyo na maraming bunga yung guwapol ko na bayabas. Ayan pa, oh. Mga bagong suli yan. Yan. Tapos dito meron isang malaki. Yan. Tapos ito pa yung mga maliliit. Makikita niyo yung height niya. Hindi naman siya kataasan. Halos ka-height ko lang po. 5 feet and 6 inches. Pero napakadami niyang mamunga. Ayan, no, makikita niyo yung pinuputol ko yung sanga niya, pero dumadami naman ulit yung sanga niya. Ayan. Kaya isa pala to sa daan para mapabunga ng marami yung ating anim na mga puno na wag nating palalakihin. Putol-putol lang sa mga gilid-gilid. At dun sa mga sangang tumataas na. Yan, may isa pa rin dito. Yan. Bigla na lang siya may magsusuli. At ang guwapol o bayabas ay all year round na namumunga siya. Ang nilalagay kong fertilizer dito, yung FFJ, FPJ, Apis amino acid, saka nilalagyan ko rin ng grinded eggshells. Nilalagyan ko rin po sila ng dried chicken manure dahil nga may alaga akong manok. Ilalagay ko na rin yung link rito kung paano po gumawa ng mga organic fertilizer na yan. Ako'y naniniwala na pwede ito i-apply sa mga tanim nating grafted na avocado, patis, mangga, na pwede nating ma-trim. Habang lumalaki siya, ititrim na natin para hindi siya tumaas na mahirap nang abutin yung bunga. Mas mabuting mababa, abot kamay lang pag namimitas na tayo ng bunga, no? Kaya yun po mga ka-urban farmer. Maraming salamat sa patuloy na suporta ninyo dito sa aking video vlog on Cesar's Urban Farming. Thank you very much. Keep yourself safe and God bless us all.